So alright, what's up mga tol? It's me again, One Moto Vlogs at welcome Pulley sa ating YouTube channel. So ngayong araw na to, nakikita nyo na naman tong motor natin. May bagong nangyari sa kanya. May nadagdag pala na bago tuloy. Eto, lagyan siya natin ng icon na decals. Alam kong pang Thai concept yung ganyan, pero natripan ko lang ilagay sa motor ko. Pakita ko lang sa inyo bago natin simulan yung main content natin dito sa gagawin natin sa vlog natin. Nandito lang naman sa CVT natin yun. So ayan, pakita ko lang sa inyo yung decals ng motor ko. Ayan. Ayan siya, pag naka side view, pag ganyan. Dito naman siya pag sa gilid, ay sa likod, yan. Rate nyo na lang mga tol kung okay ba sa paningin nyo. Eto, meron din siya sa harap. Ito, icon, yan. Pagpasensya nyo na mga tol dahil madumi yung motor natin. Kasi ito siya sa kabila, ayan. So yung mga tol, dito na tayo sa gagawin natin sa motor. Ay nga pala mga tol, lagay ko na lang din dyan sa description sa baba yung pinagbilhan ko na itong decals natin. Murang-mura lang yan. So alright mga tol, bumili nga pala ako ng Pulley oil seal. Pulley oil seal, tama, ito. Yan, Racing Monkey. Dahil yung nakalagay dun sa gilid ko, dito sa loob, ano lang siya, yung oil seal na nakalagay, parang peke lang ata yun. Kaya medyo may leak na ng konti. Mamaya papakita ko sa inyo. Turo ko na rin sa inyo kung paano magpalit. So madali lang naman to mga tol. Simulan na agad natin. Share ko na rin sa inyo. So kasi pag may ginagawa ako sa motor ko, sineshare ko na rin sa inyo para may idea kayo kung paano gawin. Pero hindi po ako expert, lagi nyo pong tandaan yan. Hindi po ako expert, hindi po ako mekaniko. So yun lang naman mga tol, simulan na natin itong baklasing cover ng CVT natin. Nga pala mga tol, lagay ko na rin sa description yung pinagbilhan ko nito. Diyan sa description sa baba. Alam ko nasa 160 lang ata to or 120 pesos. Mura lang naman to. Racing Monkey yung brand na ginamit natin. So alam ko matibay rin naman to kumpara dun sa iba. So magbaklas na tayo ng cover. A few moments later. Mga tol, ayan, natanggal na natin yung drive face, tsaka pulley natin. Nga palang gamit kong pulley, nasabi ko na ito sa dating vlog. Ito, speed tuner, tignan nyo naman, sagad na sagad. Umaapaw nga pala yung belt ko dito dahil naka mga tol, naka 13.5 din ako na drive face. Nga pala mga tol, pag gusto nyo ng 13.5, may extra pa ako, bibenta ko na lang ng mura sa inyo. PM nyo lang ako sa page ko sa Facebook, search nyo lang One Moto Vlogs. So ayan, ito mga tol, papakita ko sa inyo yung oil seal na may, yan o, nakikita nyo, sana nakita nyo, yan, namamasa yung ilalim. So ibig sabihin may taga siya konti, may leak. So yan lang naman tatanggal, papalitan natin, tapos okay na agad tayo. Tanggalin na natin, tuturo ko sa inyo kung paano. Ito, may makikita kayo dibang clip dyan. Yan, clip. Yung may dalawang butas. Ito lang gagamitin nyo dyan. Tanggal. Yan. Gagantuhin nyo lang mga tol. Ito. Sana kita nyo, di ba? Medyo madilim. Pwesto natin, medyo madilim. Ito. Wait na lang. Pwesto natin yung motor sa medyo maliwanag. Para kita nyo. 2,000 years later. Ayan, medyo maliwanag na. So sana naman kita nyo na. Ito mga tol, gagamitin natin yung may maliit na dulo sa gitna, ay sa dulo, para ma-shoot to sa clip sa butas. Ito lang gagawin nyo. Ayan, tapos tanggalin nyo yung clip. Okay. So diba natanggal na natin? Lagay lang muna natin dito. Punasan muna natin yung mga langis-langis. Ito mga tol, sungkitin nyo lang. Yan. Papalitan na rin naman natin yan kahit
masira. Okay lang. Okay. So ayun, umangat na. Ayan oh. Umangat na siya. Bunutin na natin ang kamay syempre. Okay. Saan na yun? So ito siya. Ito yung papalitan natin. Ayan oh. Namamasa-masa na yung labas. Dapat wala yung ganyan. Agapan na agad natin kung sakaling may makita tayong ganyan. Ayan, medyo may leak na nga dito. Basa na nga yung ilalim oh. Punasan lang muna natin, linisan natin yung lalapatan ng bagong oil seal para sure ball na wala nang tatagas. Linis na natin yung lalapatan, pinakalalapatan na itong bago nating oil seal. Wait lang nga, isa pa. Okay, so tanggalin na natin to sa lagayan niya. Pag-compare natin ito, ano lang to, replacement lang ata. At ito, pero parang mas maganda talaga to, itong Racing Monkey. Pag wala kayong makitang genuine, yan o. Yan. So ikabit na natin to mga tol. Yan. Shoot nyo lang to doon. Napakadali lang mga tol. Shoot nyo lang. Tapos ilalagay na natin tong clip. Ito. Ito, yan. A few moments later. So yun mga tol, ayan na siya. Nakakabit na yung oil seal natin, wala na siyang leak. So naagapan agad natin kaysa tumagas pa, magbawas pa tayo ng maraming langis. Yan o, kung makikita nyo, nangingintab na yung ilalim ng ano natin, shell, crank shell. Kasi medyo talagang natagas na talaga siya kahit papano eh. So nakita ko, so ayan, pinalitan na agad natin ng Racing Monkey na brand. So goods din naman yan, pang matagalan na. Ayan, so nga pala mga tol, pag magkakabit kayo niya, wag niyong kalimutang ibalik yung clip, baka kasi may bumitaw yung oil seal. So ganun lang magkabit ng Pulley oil seal mga tol. Kayang-kaya nyo na yan kahit hindi nyo na ipagawa. Pero kung wala pa rin kayo lakas ng loob, edi dalhin nyo na sa trusted mechanic nyo. Right mga tol, ito, tapos na nating ikabit yung Pulley oil seal. Ito yung pinagpalitan natin, natapon na natin yan. So ayun mga tol, sana may natutunan kayo sa vlog natin. Dito na po tatapusin tong vlog na to. At syempre bago nyo po i-exit yung video na to, huwag nyo po muna sanang kalimutan mag-subscribe sa channel natin. At i-hit yung notification bell para lagi po updated sa bawat vlog natin mga tol. So ride safe lagi mga tol pagdating sa daan. Sana mabigyan ko kayo lahat ng sticker sa mga subscribers ko dyan. So maraming salamat po sa panonood nyo.